Naalala ko nung bata kami, kapag mamimili, pupunta sa palengke ng Taytay. Kapag manonood ng sine, dyan sa sinihan ng Taytay. Kasi ho yung nanay ko, Vilmanian yun eh. Kaya pag may pelikula si Vilma, dyan kami manonood. Parang nandyan pa rin yung structure ng sinihan. No? At yung Dolores Chapel na pinupuntahan din. No? Kaya sabi ko maraming alaala ang naririto sa bayan ng Taytay. At syempre po ang simbahang ito na napakaganda na, no? Isa ng minor basilica. Kaya ang pagpunta ko po ngayon dito ay unang-una dahil ang nag-imbita po ay isang kababayan, hindi ko matanggihan. At pangalawa ay para na rin pagbabalik sa aking kabataan nung ako ay isang maliit na bata, sakristan din sa parokya namin sa Angono. Katulad po ng naipakilala, ako po si Father Reggie Malikdem. Ako po ay isang pari mula sa Archdiocese of Manila. At sa taong pong ito, ako ay 22 years bilang pari. 22 years bilang pari. At sa ngayon po, bukod sa aking trabaho sa Archdiocese, no, na parang administrative, ang talaga pong ipinagmamalaki kong assignment ko sa Archdiocese of Manila ay yung maging chaplain ng 2 mall chapels sa Makati. Medyo kakaiba po yung aking ministry kasi hindi po ako naka-assign sa parokya. Ang pinaglilingkuran ko pong komunidad ay hindi parokya katulad nito. Ang pinaglilingkuran ko pong komunidad at ang aking simbahan ay nasa loob ng mall. Alam niyo naman po na sa Manila, sa Makati, merong mga malls na sa loob ng mall, merong chapel. At doon po sa amin sa Archdiocese of Manila, yung mga mall chapels ay nilalagyan namin ng pari. Kasi para na rin parokya yung mall chapel. Yung isa ko pong pinaglilingkuran na chapel ay yung nasa Landmark Makati. Ang pangalan po ng chapel, Mary Mother of Hope Chapel. Yung pong chapel na yon ay 13 years old na, 13 taon na. At yung chapel ay hindi lang naman maliit na chapel. No? Meron hong capacity yun ng mga 1,000, 1,200. Kapag araw ng linggo, meron pong 6 na misa. Kapag weekdays, 2 misa. At nung dumating po si Cardinal Advincula sa Archdiocese of Manila, dineclare niya yung Landmark Chapel bilang isang mission station. Medyo kakaiba po, no? Kasi pag pinag-usapan yung mission station, yung mga mission stations, ito yung mga lugar na medyo malayo dun sa parokya. Lalong-lalo na po sa mga probinsya, kapag medyo liblib na yung lugar, medyo malayo nang makapunta sila sa parokya o yung pare medyo malayo nang pumunta sa kanila, ginagawa pong mission station yung lugar, binibigyan ng pari at para silang parokya doon. Minsan kahit walang simbahan, nagmimisa lang sila sa mga hall, sa court o sa mga kalsada. Minsan kahit na yung mga sakramento, binyag, kasal, no, ay ginagawa rin dahil para hindi na pumunta yung mga tao sa sentro. Pero sabi ni Cardinal Advincula, nung dumating siya sa Manila, sabi niya, wala namang liblib na lugar dito. Lahat naman ay maaabot. Pero itong mga mall chapels, sabi niya, medyo kakaiba. Kaya gawin nating mission station itong Landmark Makati Chapel. As a mission station, para po kaming parokya. Kaya lang hindi ma-declare na parokya dahil hindi po pag-aari ng simbahan yung chapel. Yung chapel ay pagmamayari ng may-ari ng mall. Pero dahil mission station siya, lahat ng mga services and sacraments na ino-offer ng isang parokya ay ino-offer din doon sa Landmark Makati Chapel. Kaya doon po, bukod sa misa at kumpisal, meron po kaming binyag. Biro ninyo, sa loob ng isang mall, may chapel na nagbibinyag.
At natutuwa ho yung mga nagpapabinyag kasi binyag sa taas o pagbaba, marami ng pwedeng pagpilian para sa reception. Meron din pong kumpil at meron din pong kasal. Nakakadalawang kasal na po kami doon sa aming mall chapel. Imagine ninyo, nung magpapakasal, pumapasok sa mall. At sabi ho nung may-ari ng Landmark, tuwan-tuwa siya, Chinese ho, tuwan-tuwa, sabi niya, yung chapel na tinayo niya, mayroong kasal. Sabi niya sa akin, Father, yung unang 10 magpapakasal dyan sa ating chapel, after the wedding, dalhin mo sa appliance center. Papiliin mo doon. Sabi ko, Sir, libre? Ano? Discount only. No? Negosyante. No? Negosyante. No? Sabi niya, o kaya dalhin mo sa supermarket. Grocery sila doon. Sabi ko, libre? No. Discount only. No? At dahil po para kaming parokya, technically speaking, pwede pong magkaroon ng misa ng libing doon sa aming chapel. Hindi ko lang po alam kung paanong ipapasok sa mall ang kabaong. No? Yun ang pinag-aaralan ko pa. No? Magmo-malling muna bago makarating dun sa chapel. No? So yan po, sa Landmark Makati Chapel. Meron pa pong isang chapel na malapit lang dun sa Landmark, mall chapel din na ipinagkatiwala din sa akin. At yun po ay nasa SM Makati naman. Ang pangalan po ng chapel, Our Lady of the Most Holy Rosary Chapel. Maganda po yung lokasyon nito kasi kung nag-MRT po kayo, yung Ayala Station ng MRT ay konektado sa SM Makati. Kaya pag bumaba kayo ng Ayala Station, papasok kayo sa SM Makati, nandun na po kaagad yung chapel. Kaya doon sa chapel na yun, maraming dumadaan, siguro papasok sa trabaho o pauwi sa trabaho, dadaan doon sa chapel. At yung chapel po ito ay medyo bago pa lang, magtatatlong taon bilang chapel. At nakakatuwa po kasi ang dami rin nagsisimba. Pag linggo po, 6 din yung misa, pag araw-araw, 2 yung misa. Kaya dito po sa mga mall chapels, ang daming tao, pag lalo na kapag araw ng linggo. Kaya yan po ang aking buhay bilang pari. No? At yan ang aking ipinagmamalaki dahil medyo kakaiba. No? Yung aking pinaglilingkuran ay mga shoppers. No? Yung mga pumupunta sa mall. Pero meron pong linggo-linggo talagang doon na sila nagsisimba sa mall. No? Siguro kasama na ng kanilang pagsha-shopping, pagmamalling, ay yung pagsisimba. At araw-araw, meron din mga daily mass goers doon. Kaya sabi ko po, ako ay isang mall priest. Kasi yun ang aking ministry sa loob ng isang mall. At yung mga pari po, yung mga pari ng Maynila, palagi akong niloloko, sasabihin nila, itong si Reggie, masyadong maswerte to eh. May Landmark na, may SM pa. You've got it all. Ayan po ang aking buhay bilang pari. Pero hindi po ako nakatira sa mall. Baka isipin niyo kasi karaniwan yung simbahan, katabi lang yung bahay ng pari. No? Hindi po ako nakatira sa mall. No? Di bali po sana kung bibigyan nila ako ng kondo na malapit sa mall, tatanggapin ko. No? Pero ako po ay nakatira sa seminaryo sa San Carlos na sa Guadalupe. So mga pagwala hong traffic, in 7 minutes, nandun ako sa Landmark o sa SM. Kapag ma-traffic, yung 7 minutes minsan 20 minutes, 30 minutes, at kapag magpapasko, inaabot po ako ng 1 oras. Dahil sa traffic doon sa Makati. Ngayong gabi pong ito, ay nais kong pagnilayan natin ang sulat ni Pope Leo ng ating Santo Papa para sa Kwaresma sa taong ito. Alam niyo po, ang mga Santo Papa ay sumusulat sa sambayanan, sa bayan ng Diyos, tuwing panahon ng Kwaresma. Parang iniimbitahan tayo ng Santo Papa na ito yung maging focus natin ngayong panahon ng Kwaresma. At si Pope Leo, sa unang-unang pagkakataon bilang Pope, ito po ang kanyang unang Kwaresma
bilang Pope ay sumulat din bilang pagpapatuloy ng tradisyon ng mga nakaraang Santo Papa. At yung pong kanyang sulat ay binigyan niya ng title na Listening and Fasting. Lent as a Time of Conversion. Kung meron po kayong pagkakataon, i-google nyo lang po, Pope Leo's Lenten Message, mababasa ninyo yung sulat niya. No? Pero hayaan nyo pong i-highlight ko yung ilang mga mahalagang puntos na binigay ni Pope Francis para sa atin sa Kwaresma sa taong ito. Una, sinabi ni Pope Leo, no? Sabi ni Pope Leo, Lent is a time of conversion. Ang Kwaresma, at alam nating lahat na ang panahon ng Kwaresma ay panahon ng pagbabalik loob. Kaya nga sa panahong ito, inaanyayahan tayo na magsisi sa ating mga kasalanan at mangumpisal. Alam ko po, dito sa Diocese of Antipolo, talagang ang mga kumpisalang bayan ay ini-schedule sa mga parokya. At hihikayatin ko po kayo, huwag nyo na pong hintayin na magmahal na araw bago kayo mangumpisal. Halos 1 linggo na lamang po, mahal na araw na. Ngayon pa lang, mangumpisal na po kayo. Kasi po kapag mahal na araw, ang hahaba na ng pila kapag kumpisal. At kapag mahaba yung mga pila kapag kumpisal, yung paring nangungumpisal, umiinit ang ulo. Sige ho, kapag kayo'y nainitan ng ulo, baka pahirapan kayo sa penitensyang ibibigay sa inyo. Kaya habang malamig pa po yung ulo namin, magkumpisal na. Huwag na hong hintayin ang Holy Week para mangumpisal. Let us grab the opportunity to go to confession ngayong panahon ng Kwaresma bilang panahon ng pagbabalik loob. Pero alam niyo po kapag pinag-usapan natin yung conversion, kadalasan ang iniisip natin mula sa pagiging makasalanan patungo sa pagiging mabuti at banal. From bad to good. Yan yung iniisip nating conversion. Pag nagbabalik loob, kapag nagbabagong buhay, from bad to good. Pero hindi lamang po yan ng conversion. Yung conversion po ay yung mula sa pagiging mabuti patungo sa pagiging higit na mabuti. From good to better. Alam niyo po ang kaaway ng best, yung pong good. Kasi minsan, sapat na sa atin yung good na lang, okay na yan, mabuti naman yan eh. Pero pwede pa nating higitan yung ating pagiging mabuti. Pwede ba nating higitan? From good to better. That is also conversion. From better to the best. Yan, conversion din yan. At tayo mga Kristiyano, tinatawagan hindi lamang manatiling mabuti. Mas mahigit na mabuti, mas pinakamabuti ang tawag sa atin ng Panginoon. So hindi lamang po sapat yung mula sa masama, patungo sa pagiging mabuti, mula sa mabuti, patungo sa higit na mabuti. Mula sa higit na mabuti, patungo sa pinaka-mabuti. Yan ang conversion. Yan ang conversion, pagbabalik loob. Pero sabi ni Pope Leo, ano yung ibig sabihin niya ng conversion? Lent is a time in which the Church, guided by a sense of maternal care, invites us to place the mystery of God back in the center of our lives. Yung conversion daw ay yung ibalik mo ang Diyos sa sentro ng iyong buhay. Kaya maganda po yung sa Tagalog yung conversion pagbabalik loob. Balikan ang loob at tingnan ano ba meron dyan sa loob? Ano ba ang meron dyan sa loob mo? Kapag binalikan natin yung ating kalooban, ano ba ang makikita natin? At sabi ni Pope Leo,
sana kapag binalikan natin yung ating loob, ibalik din natin ang Diyos sa sentro ng ating kalooban. Kasi alam niyo po, pwede namang sasabihin natin, meron naman, nandyan naman ang Diyos sa aking puso. Wala nga lang sa sentro. Nandyan naman ang Diyos sa aking buhay, hindi nga lang priority. Pero kapag hindi natin nilagay ang Diyos sa sentro ng ating buhay, hindi natin ibinibigay sa Diyos yung nararapat na lugar para sa Kanya. If we do not give God the center place, the center position in our lives, then we are not giving Him any place at all. Ang pwesto ng Diyos dapat nasa sentro ng ating buhay. Kaya yung paanyaya ngayong panahon ng Kwaresma ni Pope Leo, magbalik loob at tingnan sino ang nasa sentro ng iyong loob. Ano ang nasa sentro ng iyong kalooban? Ang Diyos ba? At kung hindi ang Diyos, ibalik ang Diyos sa sentro ng ating buhay. Alam niyo po mga minamahal na kapatid, kapag wala ang Diyos sa sentro ng ating buhay, naku, magkakandaloko-loko ang ating buhay. Kaya minsan magulo ang buhay natin kasi hindi ang Diyos ang nilalagay natin sa sentro ng ating buhay. Nandyan ang Diyos, pero nasa mga tabi-tabi lang. Pero kapag ang Diyos ang nasa sentro, lahat nagiging maayos. Lahat nagiging mapayapa. Ibalik ang Diyos sa sentro ng ating buhay. At hindi po ito isang ideya lamang, ibalik ang Diyos sa sentro ng buhay ng pamilya. Maganda pong tingnan natin sa ating mga pamilya, sino ba ang sentro? Minsan sasabihin ng tatay, ako ang tatay ng pamilyang ito, kaya ako ang nasusunod dito. Kung ano ang sabihin ko, yun ang dapat ninyong sundin. Yung tatay ang sentro. Minsan yung nanay naman ang sentro. Ako ang nanay, ako dapat ang nasusunod. Kaya ikaw, asawa lang kita, sumunod ka sa akin. Ako under, si mister, susunod kay Mrs. Minsan yung mga anak ang sentro, sasabihin, kami ang breadwinner, kami ang nagtatrabaho sa pamilyang ito. Ako ang nagpapakain sa inyo, kaya ako dapat ang nasusunod. O siya ang sentro. Kaya pag nag-aagawan sa sentro ng pamilya, away-away. Pero kung ang Diyos ang sentro ng pamilya, nagiging maayos ang pagsasama ng pamilya. Yung pong buhay mag-asawa, sino po ang sentro ng buhay bilang mag-asawa? Sana ang Diyos. At napakagandang paalala po sa atin, lalo-lalo na po yung mga mag-asawa, ang unang mamahalin ninyo, huwag yung asawa ninyo. Ang unang mamahalin, Diyos. Sabihin niyo doon sa asawa niyo, sorry hindi ikaw ang number 1 sa puso ko. Ang number 1 sa puso ko, Diyos. At kapag sinabi sa inyo yun ng asawa ninyo, mapanatag kayo, mapayapa kayo. Kasi kapag ang Diyos ang inunang mahalin, ibig sabihin magiging mabuti yan, magiging tapat yan, may takot yan sa Diyos. Kasi ang Diyos ang unang minamahal. Pero kapag ikaw ang unang minamahal, delikado yan. Delikado yan. Kasi pwede kang mapalitan ng iba. Alam niyo po, ako ay 7 taon na naglingkod sa Manila Cathedral. Sa Manila Cathedral. At ang Manila Cathedral po ay isang wedding church. Marami yung kinakasal dyan sa Manila Cathedral. Sa loob ng isang taon, may humigit kumulang 400 weddings sa Manila Cathedral. 400 kasal. Kasi gusto magpakasal ng mga tao sa Manila. Pag tinatanong ko, bakit nyo ba gusto dito magpakasal? Father, mahaba yung lalakaran. Sabi ko, gusto nyo palang mahaba lakaran, simulan nyo na sa Luneta.
O doon, maglakad na kayo. Minsan may magsasabing, pag tinanong ko, bakit nyo ba gusto dito magpakasal? Siyempre, Father, dito nagpakasal si Sharon at si Gabi. Sabi ko, naghiwalay naman yun eh. Dami yung kasal sa Manila Cathedral. At doon sa 400 na yun, 90 weddings ay nangyayari lamang sa loob ng isang buwan. Hulaan niyo po kung ano yung buwan na may pinakamaraming kasal. Hindi na po June, December. Ang dami yung nagpapakasal kapag December. Kapag December, mga 90 weddings ho yan. At kung kailan yung mas malapit sa Pasko, yan po ang pinag-aagawan na date. Kaya yung panahon ng simbang gabi, yan po, sunod-sunod ang kasal, mga 6 hanggang 7 kasal sa isang araw. Lalabas yung isang kasal, papasok na yung susunod na kasal. Kung kailan naman po kaming mga pari, puyat na puyat sa simbang gabi, doon pa ang daming nagpapakasal. Hindi ko po alam kung bakit December ang pinipili ng maraming tao ngayon para magpakasal. At alam niyo po sa Manila Cathedral, kung gusto ninyong magpakasal ng December, na malapit sa Pasko, 2 years ang reservation. Pag hindi po kayo nag-reserve ng 2 years, hindi nyo makukuha yung date na gusto nyo sa December. Kaya ho sinasabi ko, kung meron ho sa inyo, o yung mga dalaga, mga binata, na gustong magpakasal ng December sa Manila Cathedral, ngayon pa lang magpa-reserve na kayo. Kahit wala pang boyfriend o girlfriend, to follow na lang. No? At least na-reserve nyo na yung simbahan ninyo at yung date na gusto ninyo. Di ba? Dapat wais na tayo ngayon. No? To follow na lang yung boyfriend o girlfriend na pakakasalan. At least may simbahan na. No? At alam nyo po, kapag pag ganyan, no, simbang gabi, puyat kami, tas ang dami pa, sunod-sunod pa yung kasal, minsan pag nagkakasal ho ako, nililibang ko na lang yung sarili ko para hindi ako antukin. Minsan tinitingnan ko na lang ho yung kinakasal ko. Magkaharap ko kami, nandun ako sa taas, nakaharap sa kanila, sila naman nakaharap sa akin. Harapan kaming ganyan. Minsan nililibang ko na lang ho yung sarili ko, tinitingnan ko sila. Sabihin ko, parang lugi tong lalaking to. Para na lang hindi ako antukin. Pero alam nyo, tuwan-tuwa talaga ako pag nanonood ako ng mga kinakasal. Pag kinakasal sila, siguro yung mga kinasal dito, ganito rin kayo nung kinasal kayo. Habang kinakasal, napaka-sweet. Alam niyo po ba yung pag minsan kinakasal, tapos magtitinginan silang gano'n? Naku, parang yung mga mata nila, parang may mga bituin sa paligid. No? Parang talagang nagniningning ang mga mata, in love sa isa't isa. Kapag kinakasal, tapos nagdikit yung balikat, parang nakukuryente. Kinikilig sila pag nagkadikit sila. At nakakatuwang tingnan, no? Habang kinakasal, ang sweet. At habang pinapanood ko po sila, sinasabi ko sa sarili ko, sige lang. Enjoy nyo lang yan. Enjoy the moment. Dahil hindi magtatagal yan. No? Darating ang araw, magkakatinginan kayong dalawa at sasabihin ninyo, anong tinitingin-tingin mo? No? Darating ang araw, magkakadikit yung balikat ninyo at sabi, lumayo-layo ka nga sa akin, dikit ka ng dikit. Hindi ba totoo? No? Nagbabago. Yung pag-ibig nating mga tao, nagbabago yan. Ngayon, napaka-intense, mahal na mahal mo. Maya-maya, naiinis ka na. Nagbabago yung pag-ibig nating mga tao. Pero ang pag-ibig ng Diyos, hindi nagbabago. Kaya yung pagmamahalan ng mag-asawa, pagmamahalan ng pamilya, dapat ang sandigan, ang foundation, ay hindi yung pagmamahal ko, kundi pagmamahal ng Diyos. Naalala ko po yung isang lumang kanta ng mga charismatic. No, kasi nga ako, sakristan ako, naririnig ko yung mga kanta ng charismatic. May kanta sila, "Oh, I love you with the love of the Lord." Hindi lang sapat na sabihin kong, I love you. I love you with the love
of the Lord. Yung pagmamahal ko ay pagmamahal ng Diyos. At kapag pagmamahal ng Diyos yung pagmamahal natin, ang sentro ng ating pagmamahal ay Diyos. So magandang tingnan ho, sino ang sentro ng pagmamahalan ng mag-asawa, ng pamilya? Sino kaya ang nasa sentro ng ating lipunan at ng mundo? Baka kaya nagkakaroon ng mga digmaan kasi ang ginagawang sentro, tao. Tao yung inaangat o kapangyarihan yung inaangat o pera, agawan sa posisyon o kaya nagkakagulo. Ilagay sa sentro ang Diyos at magkakaroon ng kaayusan at kapayapaan. Kaya ito po yung unang paanyaya. Dito palang sinimulan ni Pope Leo yung kanyang sulat. Balikan natin ang ating kalooban at tingnan sino ang nandyan sa sentro. Ano ang nandyan sa sentro? At kung hindi ang Diyos ang nandyan sa sentro, ibalik ang Diyos sa sentro ng ating buhay. Let us place the mystery of God back in the center of our lives. At nagmungkahi si Pope Leo ng dalawang simpleng paraan para maibalik natin ng Diyos sa sentro ng ating buhay. Ang una ay listening. Listening. Sabi ni Pope Leo, kapag tayo'y nakikinig, ibinabalik natin ang Diyos sa sentro ng ating buhay. At sabi niya, mahalaga yung pakikinig. Because the willingness to listen is the first way we demonstrate our desire to enter into a relationship with someone. Kapag nakikinig daw tayo sa isang tao, isang paraan yan ng pakikipag-ugnayan at pagpapakita ng iyong interes doon sa tao. Kaya hindi ba kapag may taong gusto ka, palaging nakikinig sa'yo. Pag may taong mahalaga, ikaw para sa kanya, pinakikinggan ka niyan. Hindi lang yung sinasabi mo, kahit yung mga hindi mo sinasabi. Yung taong tinuturing kang mahalaga, alam na alam yan, yung facial expression mo pa lang. Isang tingin pa lang sa'yo, alam niya masaya ka. Alam niya inis ka. Alam niya galit ka. Naririnig niyang lahat yan. Kaya sabi ni Pope Leo, listening is our way of showing our willingness, our desire to enter into a relationship with a person. Lalong-lalo na po sa Diyos. Ang Diyos ay pinakikinggan natin, listening to God, to God's Word. At nakikinig tayo sa Diyos dahil ang Diyos ang unang nakikinig sa atin. Kanina po, sinimulan ko yung ating pagdinilay sa pagbasa mula sa aklat ng Exodo. Anong sabi ng Diyos kay Moises? Narinig ko ang hinaing ng aking bayan. Ang Diyos nakikinig sa atin. At sana po maalala natin yan, na naririnig tayo ng Diyos. Ang lahat ng panalangin natin, naririnig ng Diyos. Ang lahat ng hinaing natin, naririnig ng Diyos. Ang lahat ng mga ibinubulong-bulong natin kapag nagre-reklamo tayo. Tayo pa naman ang hilig magreklamo. Mga kapag nautusan, o reklamo, ako na naman nautusan, ako na naman ang nakita. Naririnig yan ng Diyos. At kahit na yung mga tsismisa natin, yung mga taong sinisira natin kapag nakatalikod sila, naku, naririnig yan ng Diyos. God hears us. God listens to us. That is why God invites us to listen to Him. Makinig tayo sa Diyos. At nakikinig po tayo sa Diyos, unang-una na sa Kanyang salitang ipinapahayag sa atin. Kapag tayo'y nagsisimba, lalong-lalo na sa banal na misa, o kapag tayo'y nagbabasa ng Biblia, kapag tayo'y nagba-Bible sharing, yan po ay paraan ng pakikinig sa salita ng Diyos. Kasi po yung scriptures, yung Biblia,
ay tinatawag nating written Word of God. Salita ng Diyos. Nakikinig tayo. Sa misa, ipinapahayag sa atin ng salita ng Diyos. At sana tayo po merong Biblia. At yung Biblia, wag gawing decoration sa bahay. Yung Biblia, sana po binabasa. We familiarize ourselves with the Word of God. Minsan kasi tayo mga Katoliko po, mahina tayo sa salita ng Diyos. Kapag merong magaling sa salita ng Diyos, sasabihin ka agad natin, hindi Katoliko yan, kasi magaling sa salita ng Diyos. Pero sana tayong mga Katoliko, nakikinig at nagbabasa ng salita ng Diyos. Halimbawa po, tatanungin ko kayo, ano po ang ebanghelyo natin nung nakaraang linggo? Katoliko nga kayo. Yung pagpapagaling ni Jesus sa isang taong pinanganak ng bulag. Pero kung tatanungin ko po kayo, ano ang nangyari sa last episode ng Batang Quiapo? Palagay ko, maikukwento nyo kaagad sa akin. Buti pa ang mga teleserye, ang mga pelikula, hindi natin makalimutan. Pero yung salita ng Diyos, hindi natin maalala. Makinig sa salita ng Diyos. Lalong-lalo na po kapag banal na misa. Alam niyo po, itinuturo sa atin ng simbahan na kapag ipinapahayag ang salita ng Diyos, ang Diyos mismo ang nangungusap sa atin. Ang naririnig po natin ay yung lektor o yung paring nagbabasa. Ang naririnig natin, tinig ng tao. Pero yung naririnig natin, ang tunay nang nangungusap sa atin ay ang Diyos. It is He Himself who speaks when the Holy Scriptures are read in the church. Kaya po ang paanyaya sa atin, kapag nagsisimba tayo at nagsimula ng magpahayag ng salita ng Diyos, makinig po tayo doon sa nagpapahayag. Kasi minsan po kapag sinabi na ng commentator, magsiupo ang lahat para sa pagpapahayag ng salita ng Diyos, uupo tayo at akala natin break time ng misa. Pag upo natin, check na yung cellphone kung sino nag-message. O yung iba, kapag upo, matutulog. Kaming mga pari, pag upo, mag-check na yan. Oy, pundido yung ilaw dun sa taas O kaya papatawag yung sakristan, uutusan. Habang ipinapahayag ang salita ng Diyos, walang nakikinig. Kaya tayo umuupo para makinig sa salita ng Diyos. Nangungusap ang Diyos sa atin, pakinggan po natin. Hindi ba sinasabi sa atin nung tayo'y bata, kapag may nagsasalita, makinig. Dahil kapag may nagsasalita at hindi ka nakikinig, ano sasabihin sa'yo? Kabastusan yan. Nagsasalita yung teacher, nakikipagdaldalan ka, magagalit yung teacher. Nagsasalita yung magulang mo, hindi ka nakikinig, magagalit yung magulang mo. Nagsasalita ang Diyos, makinig po tayo. At magpasalamat tayo mga minamahal na kapatid dahil kinakausap tayo ng Diyos. Sana tuwing nakikinig tayo sa Diyos, nare-realize natin, biro mo yun? Sino ba ako para kausapin ng Diyos? Pero ang Diyos nakikipag-usap sa atin. Alam niyo po sa aklat ni Propeta Amos, dahil sa kasalanan ng sambayanan, sa kasalanan ng bayan ng Diyos, dahil hindi sila nakikinig sa Diyos, nagkaroon ng famine. Sabi ng Diyos, magkakaroon ng famine. At ito'y famine, parang tagtuyot, hindi sa pagkain o sa tubig, kundi ito'y famine sa aking salita. Sabi ng Diyos, hindi na ako makikipag-usap sa inyo at hindi nyo na maririnig ang salita ko kasi hindi kayo nakikinig. Sabi ng Diyos, pupunta kayo sa taas ng mga bundok para hanapin ang salita ko, hindi ninyo mahahanap.
Sisisirin ninyo ang pinakailalim ng dagat para hanapin ang salita ko, hindi ninyo maririnig ang salita ko, hindi na ako magsasalita sa inyo. Alam niyo po yung ginawa ng Diyos na ito, sa panahon natin ngayon, ang tawag dyan, silent treatment. Alam niyo po ba yung silent treatment? Yung bang isang araw na lang hindi ka kinausap, bigla ka magulo, bakit ako hindi kinakausap nito? Bakit ako hindi pinapansin? Nagtatampo na pala sa'yo, galit na pala sa'yo. Silent treatment. Yun ang ginawa ng Diyos sa kanyang bayan kasi hindi sila nakinig sa kanya. Salita ako ng salita, hindi kayo nakikinig, hindi na ako magsasalita. Pero tayo, hanggang ngayon, bagamat tayo'y makasalanan, ang Diyos nakikipag-usap sa atin. Naririnig natin ang kanyang salita. Kinakausap tayo ng Diyos. Kaya nga nararapat lamang na sa bawat pagbasa, sa bawat pakikinig natin sa salita ng Diyos, tinatapos yung pagbasa, sinasabi sa atin, ang salita ng Diyos. At ano po ang sagot natin? Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos dahil kinakausap pa niya tayo. Salamat sa Diyos dahil narinig pa natin ang kanyang salita. Salamat sa Diyos dahil nakikipag-usap siya sa atin. Kaya mga minamahal na kapatid, pakinggan po natin ang salita ng Diyos. At dahil po, lalong-lalo na po sa liturhiya, sa misa, ipinapahayag sa atin yung salita ng Diyos ng isang nagbabasa, sana tayong lahat nakikinig. Minsan kasi napapansin ko kapag nagbabasa yung lektor, yung iba may sariling kopya, binabasa rin. At kapag nagkamali yung nagbasa, titignan pa ng masama. O kaya minsan fina-flash din yung mga pagbasa sa mga monitors. No? Sa liturgy po, kapag pinapahayag yung salita ng Diyos, lalong-lalo na sa misa, may isang nagsasalita at lahat ay makikinig. Kasi po kapag may kanya-kanya rin lang naman tayong kopya o mababasa rin lang naman natin, bakit pa may lektor? Di sasabihin na lang nung lektor, pagbasa mula sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, simulan po natin ang silent reading. O di kanya-kanya tayong basa. Tapos na po bang lahat? Ang salita ng Diyos. Ganun din lang na pala Di kanya-kanya naman tayong kopya. Pero sa liturhiya, sa misa, isang nagpapahayag, lahat tayo nakikinig. Nagsasalita ang Diyos, lahat tayo makikinig sa Kanya. At alam niyo po, napakaganda nung lalong-lalo na po yung structure ng ating misa. Alam ko, familiar kayo sa structure ng ating misa. Lalong-lalo na po yung liturhiya ng salita. Yung unang bahagi ng liturhiya ng salita, ang Diyos nagsasalita, nagpapahayag. Unang pagbasa, ikalawang pagbasa, ebanghelyo, homilya ng pari. Yang bahaging yan, nagsasalita ang Diyos, kaya dapat tayong makinig. Pero pagkatapos pong magsalita ng Diyos at pagkatapos nating makinig, mababaliktad po ang roles sa dialogue. Kapag katapos na magsalita ng Diyos, tayo naman ang tutugon sa Kanyang salita. We respond. We talk to God, and at that time, God listens to us. Ipinahayag sa atin yung salita ng Diyos, nakinig tayo. Anong tugon natin sa salita ng Diyos? Pananampalataya. Kaya pagkatapos nating marinig ang salita ng Diyos, lalong-lalo na kapag linggo, ang tugon natin, sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Kay Hesukristo, isang anak ng Diyos, sa Espiritu Santo, sa simbahang Katolika, our response to God's Word is faith. Our response to God's Word is trust. Kaya merong panalangin ng bayan. Tumutugon ako sa salita ng Diyos, narinig ko kasi ang Diyos nagmamahal sa akin. Narinig ko ang Diyos nagliligtas, iniingatan ng kanyang bayan. Kaya pwede kong ipagkatiwala sa Kanya ang mga pangangailangan ko at ang pangangailangan ng simbahan at ang pangangailangan ng mundo. That moment, we talk to God.
And because we are talking, we are speaking, God listens to us. So ang ganda po ng structure ng salita ng Diyos. Magsasalita muna ang Diyos, makikinig tayo. Tapos magsasalita tayo. Ipapahayag natin yung ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Ang Diyos naman ang makikinig sa atin. So pag nagpapahayag ng salita ng Diyos, makinig po tayong mabuti doon sa nagpapahayag. Pero alam ko sasabihin ng iba sa inyo, Father, kaya naman ako nagbabasa, kaya gusto ko meron akong sariling kopya, kasi yung nagsasalita, yung nagbabasa, yung lektor hindi maayos magbasa. O di ang problema, yung lektor, hindi po yung salita ng Diyos. Kaya po sa mga lektor na naririto, yung nagpapahayag ng salita ng Diyos, nakikiusap po ako sa inyo. Kapag hindi po natin ipinapahayag ng mabuti ang salita ng Diyos, we are doing an injustice to God. Ganito lang po yan. Ang Diyos gustong kausapin ng kanyang bayan. Pero magagawa lang ng Diyos yun sa pamamagitan natin na magpapahayag ng kanyang salita. Kaya kapag tayo nagpahayag ng salita ng Diyos, sana nauunawaan ng sambayanan. Pero kapag hindi maayos yung ating pagpapahayag ng salita ng Diyos at hindi naintindihan ng sambayanan ang salita ng Diyos, injustice po yan sa Diyos. Kaya responsibilidad, mabigat na responsibilidad ng isang naatasang magpahayag ng salita ng Diyos na ipahayag ng mabuti, malinaw at nauunawaan ang salita ng Diyos. Give justice to the Word of God by proclaiming well. Tingnan niyo po, hindi natin sinabing by reading well. Magkaiba po kasi yung reading sa proclaiming. Yung reading, basta ka lang nagbasa. Yung proclaiming, ibig sabihin po nun, ipinapasa mo yung mensahe sa iba. Pag proclamation, ibig sabihin, nauunawaan yung sinasabi mo. Hindi ka lang basta nagbasa, ipinasa po yung mensahe sa nakikinig sa iyo. At para po maipasa natin sa ating kapwa yung salita ng Diyos, tayo yung unang makakaunawa. Alam niyo po, bukod po sa aking mga ginagawang kung ano-ano sa chapel, sa archdiocese, ako po ay nagtuturo sa seminaryo. Nagtuturo din po ako sa mga seminarista at nagtuturo po ako sa isang graduate school sa mga pari at sa mga madre. Sa maraming taon ko na pong pagtuturo, natutunan ko po na para ko maituro ng mabuti ang isang leksyon, dapat ako ang unang makaintindi. Kapag hindi ko naintindihan yung lesson, hindi ko kayang ituro ng mabuti. Mga teacher po dito, siguro alam ninyo yan. No? Minsan tatayo tayo sa harapan ng klase, alam natin, hindi rin natin naintindihan yung lesson natin. Kaya hirap na hirap tayo magpaliwanag kasi hindi natin naintindihan. Pero kapag naintindihan natin, madali nang ipasa sa iba. Ganyan din po sa nagpapahayag ng salita ng Diyos, lalong-lalo na po sa mga lektor. Kaya kailangan po pinapractice natin eh. Pag pinractice natin, hindi lang natin pinractice na basahin, iniintindi natin para kaya nating ipasa. Alam niyo po ako, pag bago magmisa, minsan tinatanong ko yung lektor. Sabihin ko, Sister, tungkol saan yung first reading? Kapag sinagot ako ng, ay Father, ano nga ba yun? Sabi ko, patay na. Paano mong maipapahayag ng mabuti kung hindi nauunawaan? So, a challenge lang po sa mga lektor na may ministry na ipahayag yung salita ng Diyos, sana gawin po nating mahusay at mabuti, malinaw at nauunawaan. At same challenge para sa aming mga pari. Minsan yung mga lektor ang gagaling, ang lilinaw magpahayag, pagdating kay Father, wala nang naintindihan. Lalo na pag nag-homily. Ngayon pa naman po, sa marami sa inyo, sa maraming Katoliko,
ang mabuting misa, a good mass, means good homily. Hindi ba inaasahan ninyo na kapag nagsimba kayo, maganda ang homily nung pari? Kapag wala kang naiintindihan, sasabihin, parang hindi maganda yung misa. So, challenge din ho sa amin na kapag nag-homily kami, na ipapaliwanag namin ng mabuti yung salita ng Diyos. So, give justice to the Word of God by proclaiming well. Pero meron po akong isang practical na pakiusap, lalong-lalo na po sa mga pari. Ito palagi ko pong sinasabi. Minsan, yung pagpapahayag ng salita ng Diyos, maayos naman. No? Yung lektor, nag-practice ng mabuti. Yung pari, nag-prepare ng homily niya ng mabuti. Pero kapag yung sound system ay hindi malinaw, no? Baliwala rin ang lahat. No? Kaya sinasabi ko po sa mga pari, invest on a good sound system. Buti po dito, ang ganda ng sound system ninyo. No? Naiintindihan. Sinasabi ko po sa mga pari, alam ninyo, yung magandang sound system, a good sound system, translates to a good collection. Pag malinaw ang sound system, maganda ang kolekta. Pag malabo ang sound system, malabo rin ang kolekta. Halimbawa po kasi may mga simbahan na may kailangang ipagawa. Sasabihin ng pari, o magkakaroon tayo ng second collection dahil yung bubong natin ay tumutulo, papalitan natin yung bubong, tapos nangolekta na yung mga kolektora. Sasabihin ng mga tao, ano daw? Ba't nangolekta? No? Hindi naintindihan. O kaya sasabihin, sige magbigay na lang, barya-barya na lang yung binigay. Pero kapag malinaw yung sound system, para daw sa bubong, di tutulong yung mga tao. Kaya dapat talaga maganda ang sound system. Para rin maayos at malinaw na naririnig ng mga tao ang salita ng Diyos. Pakikinig sa Diyos. Pero yung pakikinig po sa Diyos, inaanyayahan din tayong makinig sa bawat isa. Listening to one another. We must allow God to teach us to listen to one another as God listens to us. Pinakikinggan ka ng Diyos, makinig ka rin sa iyong kapwa. Alam niyo po yung aming arsobispo sa Maynila, si Cardinal Advincula, nung pong siya ay dumating bilang arsobispo ng Maynila noong 2021, sinabi niya sa kanyang installation homily, sabi niya, I can only serve you well if I become a listening shepherd. Magiging mabuting lingkod lamang ako kung makikinig muna ako. Pakikinig bago maglingkod. Hindi tayo makapaglilingkod ng mahusay kung hindi muna tayo makikinig. Mahalaga ang pakikinig sa paglilingkod. Kasi minsan akala natin, alam natin yung kailangan ng ating kapwa. Pine-presume natin, itong kailangan niya, kaya ito ang ipaglilingkod ko sa kanya. Pero minsan hindi pala. Halimbawa po, kaming mga pari, nagre-reshuffle kami, every some years, mag-iikutan kami ng assignments. Minsan, pag naglipatan kami ng assignment, pagdating namin doon sa bagong parokya, sasabihin namin, ito ang programa na gagawin natin dito. Ito ang programa ko doon sa dati kong parokya, effective ito, o ito rin ang gagawin ko sa parokyang ito, effective din ito. Pero baka magkaiba. Kaya makinig muna, ano ba yung pangangailangan ng komunidad na ito? Ano ba yung mga realities dito sa community ito? Pakinggan muna. At kapag nalaman ko na, alam ko na kung paanong maglilingkod. Minsan po may mga politiko, paggawa ng mga kalsada. Baka hindi kalsada ang kailangan ng community. Baka ang kailangan kabuhayan. Baka ang kailangan irigasyon. Alamin muna kung ano yung pangangailangan at saka tayo tutugon. So hindi tayo makakapaglingkod kung hindi muna makikinig sa bawat isa. At yung pakikinig ay hindi lamang yung makikinig sa gusto nating pakinggan. Pag sinabing makinig,
makinig sa lahat. Kahit yung ayaw mong marinig. Sa katunayan po, yung tunay na pakikinig ay yung pakikinig sa mga iba, ang pananaw sa iyo, iba ang mga sasabihin, yung hindi sasang-ayon sa iyo. Kapag pinakinggan mo sila, yan ang tunay na pakikinig. Kaya maganda pong tingnan natin yung ating sarili. Sino ba ang ating pinakikinggan? At sino ang ayaw nating pakinggan? Alam nyo, marami ho siguro sa inyo dito, members ng mga ministries, ng mga iba't ibang organizations ng ating parokya. Di ba minsan sa mga meeting natin, may mga tao na kapag sila'y magsasalita, nakikinig tayo. Tatayo pa lang yan para magsalita, tumatango-tango na tayo, sang-ayon na kaagad tayo sa sasabihin nila. Pero may mga tao na tatayo pa lang, magsasalita pa lang, sasabihin natin, oh, ito na naman yung magsasalita, wala namang magandang sasabihin yan. Wala pang sinasabi na husgahan na natin. Hindi pa bumubukas ang bibig, sasabihin, hindi ako sang-ayon dyan. Hindi mo na makinig. Alam din po namin, kami mga pare, na may mga pare na kapag kami nagmimisa, naku, may mga tao, all ears, nakikinig talaga. Pero may mga pare na kapag sila nagmimisa, nagsisimula pa lang yung misa, inaantok na kayo. May mga pinakikinggan, may mga hindi pinakikinggan. Pero ang mahalaga po sa pakikinig, pakinggan lahat. Kapag ang pinakikinggan lang natin ay yung kapareho natin, hindi ho pakikinig yun. Naghahanap lang tayo ng confirmation doon sa alam na natin. Sasabihin natin, o tingnan mo, pareho kami ng nasa isip. Pero pag nakikinig tayo sa iba ang pananaw, iba ang opinyon, iba ang kanilang mga prinsipyo sa buhay, yan ang tunay na pakikinig. Napagyayaman tayo nung ibang mga paniniwala, ibang mga opinyon ng ibang tao. Makinig sa lahat. At pag sinabi po nating lahat, lahat, kahit na sa mga bata, sa mga kabataan, o dun sa mga bagong miyembro natin. Minsan sa mga grupo, mga ministries, sasabihin, bago ka pa lang dito, dapat di ka pa nagsasalita sa meeting. Bago ka pa lang dito, dami mo namang opinyon. Ayan, pinagbabawalan na nating magsalita. O kaya yung mga bata, sa atin po bang pamilya, may chance na magsalita yung ating mga anak? O yung mga magulang lang ang pinakikinggan? Sabi ho, sa Rule of Saint Benedict, ito ho yung pamantayan ng buhay ng mga Benedictine monks. Sabi dun sa Rule of Saint Benedict, every time some important issue has to be dealt with in the monastery, the abbot is to summon the whole community and personally explain the matter in question. But we said to consult the whole community because often it is to the youngest that the Lord reveals the best solution. Kapag daw merong problema, merong concern yung isang community ng mga monghe, dapat ipapaliwanag ng abot, ng pinuno, ng community sa lahat. At ibig sabihin, kahit yung mga pinakabata sa community, dahil kadalasan ang solusyon ay ibinibigay ng Diyos doon sa mga pinakabata. The Lord reveals the solution, the best solution to the youngest. O kapag may meeting po ba tayo, pwede po bang magsalita yung mga bata? Pinakikinggan ba natin sila? O sasabihin natin, wala kayong alam dito dahil bata lang kayo? Alam niyo po, isa sa mga hindi ko makakalimutang karanasan ko bilang bata, ako po'y pumasok bilang sakristan nung ako'y grade 3. No? Palagay ko itong mga batang to mga sakristan. Nung mag-first communion ako, pinasok na kaagad ako ng mga magulang ko bilang altar server doon sa aming parokya sa Angono. At hanggang mag-4th year high school ako'y sakristan. Tapos po pumasok na ako ng seminaryo. Nung first year high school ako, sabi sa akin ng parish priest namin, Reggie, medyo matagal ka ng sakristan dito, ikaw ang i-assign ko bilang coordinator ng mga sakristan. Ako na yung head ng aming ministry. So,
coordinator ng altar servers. At bilang coordinator, automatically I became a member of the PPC of our parish. No? Ako yung youngest member ng PPC. Yun namang mga nasa PPC, marami naman po doon kilala ko kasi yun yung mga ate, kuya, tito, tita, nanay, tatay, lolo, lola ko sa parokya noon. Kaya for the first time, nakasama ko sila sa isang formal meeting na katulad ng PPC. Alam niyo po, na-shock talaga ako nung umaattend ako ng PPC. Kasi minsan kapag meron pinag-uusapan, kahit pala mga taong simbahan, kapag nagmi-meeting, naku, nagtataasan ng boses. Parang mga tigre. Ganun po ba ang PPC meeting dito? No? Minsan talagang very heated ang discussions. No? Kapag di pinag-uusapan, iba't iba ng opinyon, walang gusto magpatalo. At kapag gano'n na, matataas na ang boses, tatayo yung parish priest ko. Sasabihin ng parish priest ko, sandali! Hahampasin pa yung lamesa. Tapos sasabihin niya, pakinggan natin si Reggie. Tapos tatawagin ako ng parish priest, halika dyan, Reggie. Ano ang masasabi mo sa pinag-uusapan natin? At pagsasalitain ako ng parish priest ko, palagay ko po wala naman akong magandang nasabi nung bata ako. Ano ba naman masasabi ng isang high school student? No? Pero the mere fact na pinakinggan po nila ako at binigyan ako ng pagkakataon na magsalita ay mahalagang bagay, malaking bagay para sa isang batang katulad ko. So hindi po dahil bata, hindi natin pakikinggan. Pakinggan ang lahat. Kaya maganda pong itanong, pag nilayan po natin, do I still listen to God? Nakikinig ba ako sa Diyos? O sino ba ang palagi kong pinakikinggan? Who do I always listen to? Sino naman yung hindi ko pinakikinggan, yung ayaw kong pakinggan? Do I always want to be heard? Gusto ko ba ako lang ang magsasalita palagi? Ayaw kong makinig sa iba? Do I give others a chance to speak? Pakikinig. Yan po yung unang paraan, sabi ni Pope Leo, para maibalik natin ang Diyos sa sentro ng ating buhay. Makinig sa Diyos. Makinig sa bawat isa. Ang pangalawa po, pangalawang suggestion ni Pope Leo para maibalik natin ang Diyos sa sentro ng ating buhay ay fasting. Pag-aayuno. Pag-aayuno. Sabi ni Pope Leo, if Lent is a time for listening, fasting is a concrete way to prepare ourselves to receive the Word of God. Sa pag-aayuno, binibigyan natin ng puwang ang Diyos, ang salita ng Diyos sa ating buhay. Yung pag-aayuno po ay hindi lamang tungkol sa pagkain. Yung pag-aayuno ay may mas malalim na pangangahulugan. Ang pinakamadaling pong pag-aayuno ko sa pagkain. Pero may mas malalim na ibig sabihin ng pag-aayuno. Yung pag-aayuno nagtuturo sa atin ng maraming bagay. Halimbawa po, fasting is making space for God. Ibig sabihin, yung sa pagkain, sasabihin, hindi ako kakain. Kung fasting, isang beses lang akong kakain ng busog na busog sa maghapon, parang binibigyan mo ng puwang ang mahalagang bagay sa iyong buhay. Make space for God. O halimbawa, sasabihin natin, ngayong Kwaresma, hindi ako magso-soft drinks. Parang may binibigyan ka ng puwang. May tinatanggal ka sa buhay mo para mabigyan mo ng puwang ang Diyos. May maganda pong suggestion ang mga obispo natin sa Pilipinas. Ito pong simula ng Kwaresma, meron po silang suggestion na fasting para sa ating lahat. At tinawag po ito ng ating mga obispo na digital media fasting. Mag-fasting daw tayo hindi lang sa pagkain, kundi sa social media. Sabi po ng mga obispo, ito yung mga konkretong paraan ng digital media fasting. Una, avoid phone before sleep and upon waking. Huwag naman bago matulog ang hawak cellphone. At paggising, ang unang kinakapa,
cellphone. Dati-rati kapag gising natin, mag-aantanda ng krus, magdadasal, ngayon nakapikit pa ang mata, hawak na ang cellphone. Matutulog na lang, hawak pa ang cellphone. Kaya minsan bumabagsak sa mukha mo yung cellphone. Yung mga kabataan, matutulog na lang, hawak pa yung cellphone. Ayaw bitawan. Hindi pa kasi siya nag-chat-chat. Hintay ka ng hintay sa chat. Hawak-hawak yung cellphone. O sabi ngayon, Kwaresma, ibalik natin yung magdasal muna, magdasal, pagising, bago matulog. Huwag puro cellphone. O second suggestion, limit social media and streaming time. Kung sa maghapon, 10 oras kang nakatutok dyan sa cellphone mo, bawasan mo naman. Bawasan mo naman. Pangatlo, sabi ng mga obispo, observe device-free meals and gatherings. Pag kumakain sa pamilya, sama-sama ang pamilya, walang cellphone. Minsan kumakain ng sama-sama, lahat naman naka-cellphone. Biglang tatawa yung isa, ano nakakatawa? Yung pala, dahil sa cellphone. O bago magsimula kumain, sige, isurrender muna ang cellphone. Mag-uusap habang kumakain, hindi yung cellphone ang kausap. Practice occasional 24-hour or weekend digital fast. Hahamunin ko kayo na hindi hahawakan ng cellphone ng 24 hours. Sasabihin niyo, Father, para mo na akong pinatay. O ibig sabihin, ang cellphone mo, ang buhay mo? Ayan, ginagawa na nating buhay natin ang isang gadget. Remove distracting apps. Alisin yung mga application na hindi maganda, hindi mabuti, o baka makasalanan. Baka may asawa ka na, may dating app ka pa. Alam niyo po, minsan, pag nag-i-interview ako ng kasal, tinatanong ko yung kinakasal, paano kayo nagkakilala? Tapos minsan sasabihin nila sa akin, Father, nagkakilala po kami sa dating app. Tapos tatanungin pa ako, alam niyo yun, Father? Tapos syempre hindi. Tapos tuturuan pa ako, ganito to, Father, swipe left, swipe right, swipe up, swipe na ganyan. No? O baka may asawa ka na nag-dating app ka pa dyan. Alisin yan, alisin yan. Replace screen time with prayer, service, reading, or conversation. Digital media fasting. Yan ang ginagawa ng fasting. No? Bibigyan tayo ng tuwang, making space for God. Fasting is also disciplining oneself. Yung bang pag nagfa-fasting tayo sa pagkain, parang sinasabi natin, pwede kong sabihin, hindi. Halimbawa, Biyernes. Sasabihin natin, Biyernes ng Kwaresma, katulad ngayon. Sasabihin ko, hindi ako kakain ng karne. And that is saying no. Hindi. Kasi po alam nyo tayo, mahirap. May mga tao na hindi marunong humindi. Hirap na humindi. Pero yung fasting, tinuturuan tayo kapag kailangang sabihin mong hindi, no, sabihin mo. Minsan kahit sa tukso, nahihiya tayong humindi. Kaya kapag nagbibinyag kaming mga pari, tinatanong, itinatakwil ba ninyo si Satanas? Yung mga magulang ninong at ninang hiyang-hiya, opo, itinatakwil namin. Ayaw ma-offend si Satanas. Ayaw ipagsigawan, opo, itinatakwil namin. Baka masumama ang loob ni Satanas eh. Tayo pa pong mga Pilipino, yan, isa sa mga kahinaan natin, yung humindi o yung magsabi ng oo, yung diretsyong hindi at diretsyong oo, hirap na hirap nating sabihin. Kapag tinanong tayo, anong gusto mong kainin?
Sagot natin, bahala na kayo. Kahit ano. Kahit bato. Kaya may restaurant na ngayon ang pangalan kahit ano. Para pag sinabing, saan mo gusto kumain? Kahit ano. O dalhin mo dun. Kahit ano. Ayaw nating sabihin, oo, hindi pa ako kumakain. Pag niyaya ka, dumating ka sa isang bahay, o bumibisita ka, pagdating mo kumakain yung pamilya, anong sasabihin natin? Kain, halika na, sumalo ka na sa amin. Tayo namang Pilipino, kahit na gutom, sasabihin mo, hindi, tapos na. Ayaw sabihin, hindi pa nga ako kumakain. Pag sinabi mo naman yon, sasabihin naman ng pamilya, ito naman, binati lang namin, sineryoso naman. No? So, nagsasalita tayo, iba yung ibig sabihin natin. Yung fasting, disiplina yan sa sarili. Yung bang self-control. Kaya kong kontrolin ang sarili ko. Hindi ako magpapadala sa lahat ng tukso, sa lahat ng mga nagsasabing gawin mo ito. Pwede ko sabihin, hindi ko gagawin yan dahil masama yan. O gagawin ko yan dahil mabuti yan. Sasabihin ko ito dahil ito ang totoo. So, disiplina sa sarili. Yan ang ginagawa ng fasting. Pwede ka magsabi ng no, kung dapat mong sabihin yung no, at pwede mong sabihin yung yes, kung kailangan mong panindigan ang iyong yes. Alam niyo po, kapag panahon ng Kwaresma, ako, bilang personal ko pong practice, ay pumipili po ako ng isang kahit na simpleng bagay na isasakripisyo ko, fasting ko, kapag panahon ng Kwaresma, simula Ash Wednesday hanggang Easter Sunday. Kaya nung Martes po, bago ang Ash Wednesday, nung Martes ng gabi, bago mag-Ash Wednesday, pinag-iisipan ko na ano kaya ang pwede kong i-give up, ang isakripisyo para sa Kwaresmang ito. At sabi ko sa sarili ko, sige, ito na lang. Sa loob ng 40 days ng Lent, hindi ako kakain ng chocolate. Sasabihin ng iba sa inyo, Father, chocolate lang. Naku, kung kilala po ninyo ako, adik ho ako sa chocolate. Kaya talagang pag hindi ako nakakakain ng chocolate, minsan nanginginig ako eh. Kaya sabi ko, from Ash Wednesday, ang susunod ko ng kain ng chocolate sa Easter Sunday. Nung Huwebes, pagkatapos ng Ash Wednesday, kinabukasan ng Ash Wednesday, meron hoong pumunta sa akin na kaibigan ko. Sabi niya, Reggie, kadabalik ko lang, nagbakasyon ako sa abroad. Ito yung pasalubong ko sa'yo. Inabot ho sa akin isang bag ng chocolate. Di inuwi ko naman yung bag, nasa kwarto ko. Nung pag-uwi ko sa kwarto, tiningnan ko, punong-puno ng chocolates. At meron ho doon mga paborito ko pa talagang chocolate. Kaya inilagay ko doon sa isang tabi, nung buong magdamag, hindi ako makatulog. Parang kinakausap ako ng mga chocolates. Parang sinasabing, tikman mo na kami. Masarap kami. Kaya po kinabukasan, pinamigay ko lahat ng chocolate para wala ng tukso. No, sabi ko, no to chocolate. Huwebes ho yun. Biyernes ng umaga, pinamigay ko. Sabado ng umaga, naanyayahan po akong magbigay ng recollection sa isang parokya sa Bulacan. Nagbigay ho ako ng talk, tapos break, tapos misa. Nung break, sabi sa akin ng parish priest, Father, kain muna tayo, merienda lang muna tayo. Di pumunta kami dun sa dining room ng kumbento. At habang kumakain kami, patapos na kami nagmimerienda, may dumating na isang matandang obispo, retired bishop. Sabi nung pari sa akin, binulong sa akin ako, alam mo yung si bishop, napakahilig niyan sa matamis. Tingnan mo, pag-upo pa lang niyan, hihingi na yun ng Coke. Totoo nga, umupo sa tabi ko si bishop. Pag upo niya, sabi niya, wala bang Coke? Di maya-maya, binigyan siya ng Coke. At pagkatapos uminom siya ng Coke, sabi niya, wala bang chocolate? Sabi ng parish priest doon sa kanyang empleyado, sabi niya, doon sa ref, meron doon chocolate, kunin mo, ibigay mo kay bishop. So maya-maya, dumadating yung empleyado, dala yung chocolate, inabot kay bishop.
Si Bishop, binuksan yung chocolate, yung katabi ko. Binuksan yung chocolate at hinati yung chocolate at inabot sa akin yung kalahati. Sabi niya, "O Reggie, hati tayo, hating kapatid." Ako naman, hawak-hawak ko yung chocolate. Si Bishop, kinain na, nguya siya. Sabi niya, "Masarap yung chocolate na to." Ako nakatingin lang doon sa chocolate. Sabi ko sa sarili ko, "No to chocolate." Naisip ko, pag naubos ni Bishop, baka gusto pa niya, ibibigay ko sa kanya. O kaya, magmimisa na ako, iiwanan ko na yung chocolate doon, hindi ko nakakainin. Nung maubos nga ni Bishop yung chocolate, sabi ko, "Bishop, baka gusto niyo pa." Sabi niya, hindi, sa'yo yan, para sa'yo yan. "Hindi po, Bishop, sige na po." Sabi niya, "Hindi, kainin mo." Sabi ko, "Hindi, Bishop, baka gusto niyo pa." "Gusto mo ba isubo ko pa sa'yo?" At dahil masunurin po ako sa obispo, kinain ko ang chocolate. Sabi ko sa Diyos, tutuksuhin lang naman din ako sa pamamagitan pa ng obispo. Hindi ako nakahindi. Say no. Disiplina ho yan. Disiplina sa sarili. Alam niyo, nabanggit ko sa inyo na yung aking mga komunidad na pinaglilingkuran sa Makati. Minsan, ito po'y panahon ng Kapaskuhan. Sabado po yun, bago magpasko, 2 years ago, 2024. At yung Sabadong yun, ay naimbitahan ako sa isang Christmas party ng isang grupo sa aming chapel. At dinner. Kaya yung maghahatid po sa akin sa seminaryo, sabi ko, "Sige, umuna ka nang umuwi. Magta-taxi o mag-grab na lang ako pa uwi dahil baka gabihin ako." At sumama ako sa Christmas party. Mga 9:30, natapos yung party at may kasama akong isang empleyado namin doon sa chapel. Sasamahan niya ako para makauwi. Nag-book ako ng Grab. Nagbubook ako ng Grab. Pero dahil Saturday before Christmas rush, ang dami pang tao doon sa Makati, 10:00 pasado na ng gabi, at hindi ako makabook ng Grab. Mag-iisang oras na, wala pa kaming makuhang Grab. Sa dami ng pasaherong nag-aagawan. Kaya sabi ko doon sa kasama ko, "Subukan nating pumara ng taxi." Sabi ko sa kanya, "Pag nakapara ka ng taxi, kontratahin mo na." Kasi alam ko po, agawan ng pasahero, at yung mga taxi driver, kadalasan pag ganyan, nangungontrata. Sabi ko, unahan na natin, kontratahin na natin para isakay tayo hanggang sa Guadalupe. So, mga 20 minutes, nakapara kami ng taxi. Sakay kami agad doon sa taxi. At pag upo pa lang namin, sabi nung kasama ko, "Kuya, doon po kami sa San Carlos Seminary sa Guadalupe. Magkano po hanggang doon?" Kasi kontrata na namin. Nung sabihin yun nung kasama ko, "Magkano po hanggang doon?" Lumingon yung taxi driver sa amin. Sabi sa amin, "Sir, metro po tayo." Hindi sabi na, "O sige po kuya." So binaba niya yung metro, tumakbo kami papuntang San Carlos. Habang nasa daan kami, sabi nung kasama ko, "Kuya, buti kahit na agawan ng pasahero, hindi ka nangongontrata." At sabi nung taxi driver sa amin, "Sir, ayoko pong sanayin na yung ipinapakain ko sa pamilya ko galing sa pandaraya." Alam niyo, nung marinig ko yun, sabi ko, kung ganito ang lahat ng Pilipino, kung may pag-asa ang Pilipinas, kung ayokong sanayin na ang pinapakain ko sa pamilya ko galing sa pagnanakaw. Ayokong sanayin na yung pinapakain ko sa pamilya ko galing sa panglalamang sa kapwa. Itong taong ito may disiplina sa sarili. Kaya niyang sabihin, "Hindi, mali yan. Hindi ko gagawin yan." Disciplining one's self. Yung fasting din po makes us realize what we can live without. May mga bagay o may mga tao sa buhay natin na akala natin hindi natin kayang mawala sa ating buhay. Pag nag-aayuno tayo, hindi ka kumain ng 3 beses, 1 beses ka lang kumain, hindi ka naman namatay. Sasabihin mo, hindi naman pala kailangan na maraming beses kakain. Pwede palang bawasan at buhay pa naman ako.
Pwede pa lang hindi ko hawakan yung cellphone ko ng maghapon. Hindi naman ako namatay. May mga bagay pala na pwedeng wala sa buhay ko. O may mga tao pala na pwedeng wala sa buhay ko. Yan po yung tinuturo sa atin ng fasting. Alam po ninyo, nung bagong pari ako, pagkatapos ko pong ma-ordain, ang unang-una ko pong assignment ay maging sekretary ng Arsobispo ng Maynila noon na si Cardinal Gaudencio Rosales. At that time po, si Cardinal Rosales ay nasa 70s na, no? In his 70s. At si Cardinal Rosales po, walang cellphone. Walang cellphone. Kapag sinasabi namin mga pari sa kanya, Cardinal, mag-cellphone ka na. Kasi sabi ng mga pari sa kanya, pag may cellphone ka, kung gusto mo kaming tawagan, kausapin, o i-message mo lang kami, tawagan mo lang kami, magkakausap tayo. Kung may kailangan kami sa iyo, i-message ka lang namin, o malalaman mo na. Sabi ni Cardinal, hindi, ayoko mag-cellphone. Kung gusto ko kayong kausapin, o pupuntahan ko kayo, o puntahan ninyo ako, mag-usap tayo ng personal. Minsan niriregaluhan po siya ng cellphone. Pag niregaluhan siya ng cellphone, ipapamigay din niya. Ayaw niyang mag-cellphone. Minsan, kinulit na siya ng mga pare, Cardinal, mag-cellphone ka na para maging simple ang ating communications. Sabi niya, tumanda ako ng ganito. Nang wala akong cellphone, kaya ko pang mabuhay hanggang sa mamatay ako nang walang cellphone. Alam niyo ho, ngayon, 93 years old siya, malinaw ang isip, wala pa rin siyang cellphone. At sinabi niya sa amin noon, nung sinabi niyang ayokong mag-cellphone, sabi niya sa amin, ayokong masanay sa isang bagay na pwede namang wala sa aking buhay. Ayokong masanay sa isang bagay na pwede namang wala sa aking buhay. Yan, fasting. Pwede palang wala, hindi naman pala mahalaga yan, pero hindi mo mabitaw-bitawan. Sa fasting, tinuturuan tayo ano ang tunay na mahalaga, ano ang hindi mahalaga sa ating buhay. At meron hong suggestion si Pope Leo sa ating lahat sa fasting. Sabi ni Pope Leo sa kanyang sulat, I would like to invite you to a very practical and frequently unappreciated form of abstinence. That of refraining from words that offend and hurt our neighbor. Let us begin by disarming our language, avoiding harsh words and rash judgment, refraining from slander and speaking ill of those who are not present and cannot defend themselves. Isa daw magandang pag-aayuno ay yung iwasang magsalita ng nakakasakit at nakakasira sa kapwa. Iwasang pag-usapan yung mga wala naman doon sa usapan at hindi kayang ipagtanggol ang sarili nila. In short, iwasang mag-chismisan. Hindi ba yung chismisan? Wala naman doon yung pinagchichismisan. Kaya natin pinagchichismisan kasi wala doon. Kaya ho, pag meeting ng mga organizations, dapat palagi kayong present. Dahil pag kayo ang absent, sigurado kayo ang pinag-uusapan. Meron hong isang lektor na nakipag-usap sa akin. Sabi niya sa akin, alam mo, Father, magre-resign na ako sa pagiging lektor. Sabi ko, bakit ka naman magre-resign? Sabi niya, kasi po, parang hindi nakakabuti sa akin. Sabi ko, paano hindi nakakabuti sa'yo? Nagse-serve ka sa simbahan. Sabi niya, alam niyo po kasi, dati naman, regular mass goer lang ako. Araw-araw po, nagsisimba talaga ako. Pero siguro nakita nila na regular ako nagsisimba, inanyayahan po ako na maglektor. Ako naman, sumang-ayon, tinanggap ko po yung invitation, kaya naging member ako ng lektor. Kaya lang sabi niya, alam mo, Father, simula nung maging lektor ako, napansin ko, nagiging chismosa ako. Nagulat ako, sabi ko, bakit ka naging chismosa? Sabi niya, alam mo kasi, Father, monthly, nagmi-meeting kami. May meeting yung mga lektor. At kapag meeting ng lektor, usually mga 1.5 hours ang meeting namin. Yung 1 hour, chismisan.
30 minutes lang talaga yung meeting, yung 1 hour chismisan. Nung una, nakikinig lang ako sa mga chismis. Wala naman akong interest. Pero dumating yung panahon, nag-e-enjoy na ako sa chismis. At ngayon, Father, may contribution na ako. Kaya parang hindi nakakabuti. Sabi ko sa kanya, mag-resign ka na talaga. Baka mas maging mabuti pa yan na hindi ka maging chismosa. No? Yun po, sabi ni Pope Leo, iwasang pag-usapan yung mga taong wala naman dyan para ipagtanggol ang sarili nila. Iwasang magsalita ng nakakasakit. Iwasan na yung ating mga pananalita ay palaging pagalit. Ito po, palagi kong pinapakiusap po ito, lalong-lalo na kapag nabibigyan ako ng pagkakataon na mag-talk sa mga church servants, sa mga naglilingkod sa simbahan, at palagay ko po marami sa inyo ay church servants. Alam niyo po, bilang mga Katoliko, hindi po requirement sa pagiging Katoliko at hindi requirement sa pagiging lingkod ng simbahan yung palaging nakasimangot, palaging galit, at napaka-sungit. Kasi nagtataka po ako kung sino pa yung malapit sa simbahan, nagseserve sa simbahan, yan po yung pinakamasusungit sa parokya. Palaging galit, palaging sumisigaw. Bato-bato sa langit, ang tamaan, bahala na si Lord. No? Halimbawa po yung mga greeters and collectors. Nung di ba dapat hospitality po yun nagwe-welcome ng mga nagsisimba. Minsan papasok yung mga nagsisimba, yung mga greeters nakasimangot. Sino naman nagaganahang pumasok sa simbahan kung yung nagwe-welcome sa'yo nakasimangot? Okay na sana yung nakasimangot, minsan galit pa. Doon ka umupo, doon. Magsisimba ka lang, napagalitan ka pa. O kapag may batang tatakbo-takbo, sasabihin, hindi kayo marunong mag-alaga ng mga anak ninyo. Bata ho yun. Bata yun. Yung bata talagang tumatakbo, yung bata umiiyak. Kapag matanda yung nagtatatakbo, ayan, talagang habulin ninyo. No? O kung matanda yung umaatungal habang nagmimisa, ayan, pigilan ninyo. Pero yung bata ho yan. O yung mga kolektora, kapag nangungulekta kayo, smile naman. Habang nangungulekta, smile. Yung ang sarap pagbigay. Kapag yung nangungulekta, nakangiti, sino gaganahang magbigay kapag yung nangungulekta, mga nakasimangot? Kolekta, nakasimangot. Kaya yung mga nangungulekta, pag habang nangungulekta kayo, ngiti naman, ngiti. Pag ayaw magbigay, ngitian nyo pa rin. At huwag kayong aalis. Ngitian nyo lang. Nakatutok lang kayo doon. Bibigay din yan. Smile. Minsan mga lay ministers of communion may lay ministers. Sasabi sa Father, ba't ba hindi pumipila sa amin yung mga tao? Ba't naman pipila sa inyo? Ang susungit ninyo magbigay ng komunyon. Binibigyan ninyo katawan ni Kristo para kay Greg. Katawan ni Kristo. Parang nakakatakot. No? Pag mali yung kamay, pag hindi sumagot ng amen, pinapagalitan. Alam niyo po, ayan, mga sakristan. Nung sakristan ako, takot na takot ako sa Mother Butler. Papasok ka lang sa sakristy, mapapagalitan ka pa. Magugulo ka na naman dito. Naku, mga Mother Butler ang susungit. Saan niyo po makikita ang pinakamasungit sa simbahan, sa parokya? Ayaw ninyo magsalita, ha? Ako sasagot, sa parish office. Iba yung mga sekretary ng mga pari, ang susungit ng mga yan. Yung bago ka pumasok sa parish office, magdadalawang isip ka muna kung papasok ka. At pag papasok ka, naku, baka mapagalitan ka pa. Iwan ko ba't yung mga parish secretary na yun nasusungit? Kanino nagmana yung masungit na parish secretary? Kayo na nagsabi niyan. Minsan kami mga pare, ang susungit namin. Susungit. Sino ho gaganahang magsimba? Sino ang sasama sa ating mga ministries and organizations
Kung lahat tayo palaging galit, nakasimangot at masusungit, sasabihin ng mga tao, ayoko magsimba dyan. Masusungit mga tao dyan. O ayokong maging member ng ministry na yan. Masusungit yung mga yan eh. Hindi ho kasalanan ang pagngiti. Hindi kasalanan na maging masaya. Dahil tayo mga Kristiyano, hindi lamang ng pagkamatay ni Jesus, kundi ng kanyang muling pagkabuhay. Hindi ho tayo talunan at bigo. Tayo ho'y nagtagumpay. Siguro magandang fasting ho yan. Fasting sa pagsusungit. Kainin nyo na lahat ng karneng gusto ninyo. Pero mag-fasting sa pagsusungit. Yan yung sinasabi ni Pope Leo. Bilang paraan upang ibalik ang Diyos sa sentro ng ating buhay. Kaya maganda pong itanong, how much room do I make for God in my life? At sino yung mga tao, ano yung mga bagay na akala ko hindi ko kayang mawala sa aking buhay? Sa dalawang paraan pong ito, sabi ni Pope Leo, listening and fasting, we bring back God in the center of our lives. Siguro po, hanggang dito na lang at baka sungitan nyo na ako. No? At nawa po, ang ating pagdiriwang ng Kwaresma at ng mga mahal na araw ay maging mabunga, makahulugan. Hindi lamang po tayo nagdiriwang ng mga seremonyas, hindi lamang po ito mga panlabas ng mga pagdiriwang. Sana po yung mga pagdiriwang natin ay nakakatulong para sa ating pagbabalik loob. Ibig sabihin, tingnan ng kalooban at ibalik ang Diyos bilang sentro ng ating buhay. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at magandang gabi po sa inyong lahat. Father Reggie, ang aming pong rektor at ang kuraparoko ng Minor Basilica of St. John the Baptist, kasama po ang mga PPC officers at ang sambayanan po ay taos puso nagpapasalamat sa inyo sa pabibigay mo sa amin ng pagkakataon para masamahan kami, magabayan at mabigyan ng inspirasyon sa aming paghahanda para sa pagdiriwang ng Pasko ng muling pagkabuhay. Maraming salamat po mula sa aming mga puso. Palapakan po natin si Father Reggie. Magpangwakas na panalangin po daw. Magsitayo po tayong lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Hilingin po natin ang panalangin at ang makainang pamamatnubay ng ating mahal na Birheng Maria at sama-sama nating dasalin, Aba, Ginoong Maria, pupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami mga kasama, ngayon at kung kami mamamatay. Sumainyo ang Panginoon, pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Magandang gabi po muli sa inyong lahat.